Timbog ang isang 53 anyos na babae matapos na makuhanan ng mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Triangulo, Naga City nitong Lunes, Hulyo 7. Kinilala ang suspect na si alias Veneranda ng Las Piñas. Nasamsam mula sa kanya ang isang malaking knot-tied plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 200 gramo at nagkakahalaga ng 1,360,000 pesos. Batay sa ulat ng PIDEA Kamsur, ang suspect ay distributor ng droga sa Maynila at nagpapabalik-balik na rin sa Naga para makapagbenta. Itong suspect po kasi is bago natin nahuli is nakadalawang biyahe na to from Manila going to Naga po para magdala ng illegal na droga. Itong pagkakahuli niya sa kahapon is supposedly pangatlong beses niya na napaglapag dito sa Naga. At dahil sa dala niyang quantity ng shabu na 200 grams ay itunuturing natin siyang high value individual po. Bukod sa shabu, nakuha rin sa suspect ang ilang tiket sa mga sinakyan nitong bus. Dahil dito, mas papaigtingin pa umano ng otoridad ang pagbabantay sa mga terminal upang doon pa lang ay mapigilan na ang pagkalat ng droga. Siguro makikipag-coordinate po tayo diyan sa office na mamanage ang terminal at yung ating operatives naman po is nandiyan na po covertly. Nandiyan po yung ating mga undercover agents, naka-monitor at nagkakaroon naman po tayo ng screening dyan sa terminal pero hindi po yan on a regular basis dahil nga po din sa ating kakulungan doon sa personnel na magkakandak ng profiling ng mga pasahero at ginagawa po natin yung ating makakaya pag may mga report po tayo na may mga papasok na illegal drug sa terminal, agad po natin naman yan na-actionan. Sa ngayon, nasa PIDEA Jail Facility ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.